mga katroops, dito tayo ngayon sa next na destination namin. Dito sa, yung lugar na to ay Vadstina. So, makikita nyo sa likuran yung kastilyo. So tara, papasyal namin kayo doon. Let's go! So yung mga troops, after 5 hours nagutom kami at mag-stop over lang at kakain kami ng lunch, late na. Dito kami sa Asian buffet. Yan, kain muna kami ng lunch. So yan mga katroops, kailangan natin na umalis kasi malayo pa yung uwian natin. Meron ba kaming pupuntahan? Meron ba tayong pupuntahan na tourist spots dito? So tara! Yung mga katroops, andito tayo ngayon sa Brahihus Castle. So titingnan natin yung sa loob kung gaano kaganda at saka yung view niya. So tara, let's go.
yung lugar dito, ito yung pinaka masarap na ice cream. Tsaka marami kang pagpipilian na mga flavors. Itong kinain ko, Blueberry at saka Rocky Road. Ito yung paborito ko eh. Sarap. Ito na yung pinaka dulo ng pinuntahan namin. Inikot namin yung yung buong island. Yung dulo yung shooting. Bali, inabot kami ng 6 hours.